Biglang, ala, grabe guys, biglang ano guys oh, biglang umulan, ang lakas ng hangin, oh, tulog at kidlat guys, at kita mo yung salamin namin guys oh, yung pintuan oh, puno na ng tubig, oh, at saka yung aming pintuan guys oh, yung buthaw, natupi sa hangin, sa sobrang lakas oh, ala guys oh, biruin mo yan guys, ngayon lang ito nangyari guys. Ang lakas ng hangin. Wala namang inano na may bagyo. Pero grabe oh. Ang pintuan oh. Wala. Yan. Anuhan ng ano. Nalinis na tuloy yung aming door. Pero yung mga tao naliligo pa rin. Yan. Bumalik na. Malambagin na. Ayun. Burnout na. Na-burnout na kami guys. Burnout. Ay, bugto. Wipe. Grabe eh. Mukuan man naman mo iko mas glass. Bayana din ang bayana. Oh, bitaw sa ngon. Iba mo kuan ba? Kaigo. Ora to unos ra. Grabe ko sugang nga unos eh. Wata sama watun ra. Yan. Sinarado namin yung aming pinto guys kasi grabe. Ito yung unos ngayong oras. Alas 2:59 dito sa Tambulilid, Ormoc City. Ganito na po yung hitsura ng aning kalsada at pumasok na yung tubig dito sa loob ng meat shop nating pinagtatrabahuan no. Shibis meat shop, ayan no. Kita mo yung tubig diyan guys, yung may dalawang tao dun sa labas oh, kawawa naman sila, bakit kasi sila hindi tumatakbo nung hindi pa malakas yung ulan. Ayo, kita nyo yung hangin malakas saka makikita, pansin nyo yung tubig. Grabe no. Kanina guys sobrang itim ng langit. Ngayon bumubuhos talagang malaking malakas na ulan. Ayan. Malaking. Sorry guys malaking. Yan o, tubig na. May tubig na sa loob ng meat shop. Pumapasok na yung tubig. Grabe. Tubig. Malakas din. No? Silip tayo, silip. Silip tayo guys, silip. Wala, uy. At na po, brown out na. Wala nang kuryente. Run out na po. Oh, parang tinutulak ako sa nitong pintuan Parang tinutulak ako sa hangin. Malakas ang hangin. Ano kayang meron no? Yun kulog at kidlat. Kulog at kidlat. Malakas ng tulog. Look. Nakakatakot yung guys kulog at saka kidlat. Yung boses pa lang ng kulog at saka kidlat parang matatakot ka na, lalo na sa yung ganitong hitsura ng kalangitan na madilim. Sa cellphone dito makikita natin medyo hindi madilim, pero pag sa actual guys nandito kayo grabe madilim po ang madilim po ang kalangitan, kapal na kapal po yung ulap at nag-umpisa na pong lumakas ang ulan. Ayan, kitang kita po natin yan ayan wow.
medyo okay na, wala na yung malakas na hangin, hindi kagaya nung kanina na talagang malakas yung hangin guys, at talagang tinutupi niya yung pinto namin. Ibalik ko na to kasi wala nang ulan, no? Wala nang malakas na hangin, ibalik ko na lang to. Agoy kadi ay mabasa. Ayun. Ayan. Para makita ang liwanag, no? Ayun, may kidlat. Walang kuryente. Brown out. Walang kuryente, brown out, guys. So ayan. Ingat-ingat po tayo kasi brown out, walang kuryente. Aywan ko asan ang yung kuryente. Ayun, no? Palagi na lang kidlat at kulog ang ating nakikita. Ayun, umalsik na, pumasok na sa ayan. Lo. Ayan, kidlat at kulog guys. Palakas yung ulan guys. Meron na naman. Ano yung mga ganitong klase siguro sa ibang lugar nito mas malakas pa dito. You know? Grabe yung kulog at saka kidlat ngayon ah. Nakakatakot, no? Puno ng tubig dito sa loob. Mamaya ano na lang natin, pag-iisahin na lang natin sa paglilinis mamaya. Yun! Grabe! Parang shotgun! Grabe yun ah! Oh, lag. Natakot sila yung na galit yung kidlat nung binibidyuhan natin. Kaya siguro tatago ako para makunan ko yung kidlat. May naglalakad hindi man lang natamaan. Tangina. Ayun, mayroon na naman. Yun.